Good morning guys, and this is Kate and welcome again to my channel. So for today, i-share ko sa inyo yung experience namin dito sa aming managed isolation hotel, and we will having a room tour later, okay? So if you want to know more, please just keep on watching. Good morning, Auckland. Morning, guys. So, today marks the first day of our stay here sa the Sebel Ano? Ano ba? Sebel. The Sebel. The Sebel Hotel dito sa Manukau. Manukau. Dito sa Manukau, Auckland. So, dumating kami kahapon around 11:30 sa Auckland Airport. And then, dinala kami ng bus papunta dito sa hotel na to. Quarantine, this is a managed isolation facility. So, blessed kami dahil malapit lang yung pinagdalahan namin. Malapit lang yung pinagdalahan sa amin. Kasi yung iba, malalayo yung mga quarantine facility nila and hindi po kayo makakapili ng quarantine facility nyo. So, depende sa araw kung saan nila kayo dadalhin. Yung iba, sa malalayong lugar talaga, like sa Christchurch, ganon kalalayo. So, for us, thankful kami and pinag-pray talaga namin to na malapit lang kami and within Auckland lang kami nadala na facility. So, nakarating kami dito plus 1 day, which is 19th ng January. So, around 11:30. And then, diniretso agad nila kami dito sa quarantine facility. So, for the details ng aming trip, please view my other video about that. So, gumawa po kami ng video tungkol doon. Okay, so start na natin yung hotel room tour natin. So, happy ako. Happy ako dito sa isolation facility na to. So, ayan, start na natin yung tour. So, ayan yung view from the window. There. Ayan, makikita kayo mayroong park. Kita naman siya dito. Yan. So, mayroong nearby supermarket. And then, KFC. And then, another hotel. I don't know if this is a managed isolation hotel. I think no. Yan. And then, punta tayo dito sa bedroom. So, ito yung bed. Hindi na siya fresh kasi natulog na kami dyan ng one night. Ayan. So, they booked this room for us. One family. So, my husband and I plus one toddler. Ayan. So, may lampshade. Yung mga nakikita nyong gamit na personal gamit namin yan. And then, dito sa kabila. Yan. Ganyan. So, kung bibili kayo ng kailangan nyo bumili ng adapter. Ganyan. So, yung binili namin, luma na to. Lumang-luma na siya. So, ito yung nabili ni husband. Ganyan. Tapos, yung saksakan niya is ganun. Yan. Okay. So, dito sa saksakan na pwede din pala yung USB dito. So, it's nice. Yun lang. So, for us, bumili kami ng adapter and nagdala kami ng extension. So, ayan. Galing Saudi yan. So, yung extension na dala namin, yan yung dala. Dede. Ayan. Merong 4 pillows and comforter. Very comfy siya. Hindi lang kami sanay kasi medyo mataas yung bed.
Sanay kami sa mababang bed dahil meron nga kaming toddler. Yan. So, meron din siyang cabinet. Closet. So, tara! Merong comforter sa taas. Another comforter. Yan, merong plansa. Hanger. Yan. So, ito galing yan sa, gamit namin yan galing yan sa luggage namin. Yan. Hindi ko na siya tinanggal. Ito ay vacuum pack. So, yan. Meron din pala dito, yan. So, hindi ko lang paano gamitin. Hindi na rin namin gagamitin kasi wala naman kaming ilalagay. So, yan. Drawers. Iba na rin gamit namin sa ilalim. And, meron din silang book. Yan. 360 days with wisdom daw. Yan. So, kung gusto nyo ng wisdom, basahin mo. So, yan ang laman ng cabinet. Yung AC nila is amazing. So, in-off namin yan. Yung AC nila, akala namin, hindi siya gumagana. Ayan. Pero, very silent lang pala kasi talaga siya. Nasanay kasi sa Saudi na pag start mo ng AC, ganon agad, galit na galit. Pero dito hindi. Akala mo, walang AC pero meron pala siya. Mararamdaman mo yung lamig niya. Ganon lang siya. Parang natural lang na hangin. Ganon pero malamig. Ganon siya. Ganon yung AC nila. Silent type lang. So, next is yung ating toilet. Comfort room or loo. I don't know kung anong tawag nila dito. Ayan. Again, yung mga nakikita nyong ibang kulay na gamit dyan sa amin yan. So, provided nila yung towels. Yan. Medyo okay pa siya kasi ang araw pa lang namin nagagamit. So, provide nila yung conditioner, lotion, soap, shampoo. Pero may dala na rin kami in case. So, ayan yung shower niya. May hot and cold. Yan. And then, dito, ayan. So, ang wala lang dito is toothbrush, toothpaste. Hindi sila nag-provide. I don't know. Hindi na rin kami tumawag kasi meron naman kaming dala. So, yan. Then, soap. And, ang pinakamahalaga, huwag niyong kalimutan. Mahalaga yan kasi wala silang bidet. Wala silang bidet. Tissue lang, ganyan. Pahid-pahid lang. So, alam naman natin tayong mga Filipinos. Kailangan natin ng water. Yan. So, tabo. Hindi na rin kami nakapagdala ng balde kasi hindi na kasya. Ayun pala si blower. Yan. Sa ilalim. Ayan. So, ito yung ginamit namin. Mga nadamit namin. Noong mga suot-suot namin yan no first day. Mula damang pa yan. So, lahat pinak na namin kasi ang dumi-dumi niyan. Ang dami na niyang pinanggalingan. So, plan namin na pa-laundry agad siya. Pero, bawal pa daw lumabas. Bawal pa daw po lumabas kasi kakaswab lang sa amin. By the way, ngayon nga, binago na nila yung policy. So, day 0, mag-swab ka na agad within 24 hours. So, bali, pagdating mo dito sa New Zealand, 3 na yung swab na pagdadaanan mo. Day 0, day 3, and day 12 during your 14-day quarantine. So, regardless kung meron kang PCR bago ka mag-travel, kukuhanan ka pa rin dito. Yon. So, nagawa na namin yung swab namin and hindi pa kami pwedeng lumabas ng room hanggat wala yung result nung first swab namin. So, hindi pa namin madala sa reception yung laundry bags namin. So, next is yung ayan.
bedroom, and then yan yung living room. Yan. Again, mayroon a lampshade. Yan. And then ito yung luggages namin. Mga kawawang luggages. Napasabak agad. And syempre, nag-provide sila ng crib. Which is hindi naman namin nagagamit kasi malaki na yung baby namin. Though, it's a good thing din. Ayan, ito yung sofa. And, tanan! Mini kitchen. Ito yung dining. Ayan. Yes, bugs. Ayan. Where's the bugs? Do you? Pwede kang, ayan, may microwave. So, may lutuan. Pwede kang magluto. Ito yung policy nila. Wait, open. Ayan, guidelines for use of kitchen facilities. Ayan. And then, may coffee maker din. Meron din mga bottles. Hindi kasama yan. Hindi namang ano, mga konti. Basic. Yan. Knife. Yan. And then, yan. Basic lang. Yan. So, pinapakuluan namin siya. Hot water. Then, ito sponge. Siyempre, kami yung may dala niyan. Kailangan namin yan for paghuhugas ng bottles and baby. And then, provided din nila yung dishwashing liquid. 2 pack. Ayan. So, kami ni husband, dito na kami umiinom kasi potable ang water sa NZ. NZ. Ayan. NZ na daw. Dito NZ. And then, ako lang yung naglagay nito dito kasi galing to ng CR. And then dito, ayan. Meron din silang toaster. If you want. Hinda ng tubig. And, yan. And also this one. Mini fridge. Nung first day namin, wala siyang laman kundi yan lang. So, ito, galing na yan sa mga dineliver nila sa amin na food. Provided nila lahat ng food 3 times a day. So, okay naman. Ganyan yung door. Yan. Kita ba? No. Yan. Meron po tayong bisita. Hi, Ellie! Itong books, syempre dala namin yan. Yan. Hindi pwede mawalan yan. Yan yung hand carry namin. And TV nila. I think hindi siya smart TV. Smart TV siya. Smart TV siya. So, pwede tayo mag-connect sa internet. Okay. Pero, may dala kaming hard drive. Siyempre, para sa bata. Downloaded yung mga gusto nyo panoorin. Para less tantrums. Siyempre, ang aking oils. Ayan, and the diffuser. Nag-diffuse po tayo ngayon ng Thieves Lemon. T3. Antivirus, ganun. Laptop, ayan. Yung laptop po, hindi yan kasama sa amin po yan. And, another lampshade. And, yung phone nila. Palagi silang nagko-communicate sila sa amin palagi through phone. Ayan. So, daily, tumatawag sila para kuhanin yung order namin. Order for the day. And early morning, nagbibigay sila sa amin ng paper. Hinuhulog lang nila dun.
iniipit lang nila dun sa may ilalim ng pinto. So, magugulat ka na lang biglang may mag-a-appear na papel dun sa may doorstep mo. So, ayun. Papasok lang nila dun. And then, magko-call sila para kunin yung order. And then, kaninang umaga, meron ding nag-rounds na nurse. Chinek niya kung okay lang kami, kung may signs and symptoms kami. So far, wala naman. And chinek niya yung temperature namin. So, lahat naman kami okay. Within normal range yung temperature namin. So, ito yung starter pack. Welcome pack. Ayan, manage isolation. Welcome pack. So, yan. Try natin yan. Ito ay yung guest laundry service. So, meron dito sa hotel na to, meron pong 2 stubs each person para sa laundry service each guest. So, for us, meron kaming 6 na stub. So, pwede kaming magpalaba. And ito yung form na gagamitin kasama nung laundry bag. So, yan. Yan. Okay. So, ito nga yung hotel namin. Yan. Nandiyan lahat ng policy nila. Lahat ng questions mo nandiyan. So, better to read first before calling them ng mga questions nyo. So, I think ito ay standard na sa ating lahat. Bago tayo mag-ask ng questions, kahit saan, kahit sa internet, sa YouTube, manood ka muna or basahin mo muna yung policy before you ask questions. Kasi baka yung question mo is nandun na sa policy nila. So, kahapon, naghahanap agad kami ng SIM card, which is hindi nila agad pre-provide sa amin. And nabasa namin dito sa policy na bibigyan nga nila kami ng free SIM card. So, tawag na lang kami sa reception. Pero ako, hindi pa ako nakakatawag kasi nga, hinihintay ko pa rin yung lumabas yung result ng swab namin for day 0. So, hindi pa kami talaga makamove kasi wala pang result until now. Ano pa? Ayun, meron din syempre free wifi, mahalaga yan. Nandyan na rin yung mga password, lahat ng details nandyan. So again, yan yung... So ngayon, kanina medyo makulimlim. Ngayon, ayan na. Grabe talaga yung weather dito sa New Zealand. Every hour yata nag-iiba. And then kagabi, umulan din sobra. With matching kulog pa, akala mo may bagyo. Ganon. Pero bigla ring nag-stop. So, yun lang. I think that's it for today. Hindi pa rin kami makapaniwala na nandito na kami. Pero, yeah. Nandito na talaga kami. And still adjusting, especially sa time zone. Napakahirap. Parang sumuot kami sa ibang dimension kasi galing kami sa Saudi, which is 10 hours behind from New Zealand. So, ngayon, advance yung oras namin dito. I think that's it. Just keep on watching for more videos, especially sa bagong journey namin dito sa New Zealand. So, thank you guys for watching. Until my next video. Bye!